Yo! What's up guys? Usapang Play to Earn Games na naman tayo. At sa video na to, nagbabalik na naman tayo dito naman sa Wild Forest. Kasi napakaraming update na pag-uusapan natin dito naman sa game. At ipapakita ko rin yung meta gameplay ko. Kung ano yung mga ginagamit kong mga units, kung paano ko ginagamit yung mga units na yon para nga manalo at tumaas nga yung trophy road ko. Ngayon nasa 4 pa lang ako. Pero I think kaya kong maging trophy 6 to para nga dun sa Play to Earn drop. At meron na nga lang tayong 2 days guys, para naman dito sa Season 1. Ibig sabihin yan ay magkakaroon na ito ng wipe para nga sa Season 2. So sa mga nagbabalak na maglaro dyan, maganda nga na maglaro na kayo ngayon para makakuha pa kayo ng ilang mga units at mag-ready nga para nga dito sa upcoming season, ito nga Season 2. Pero umpisa muna natin guys, dito muna tayo sa mga balita kasi nga itong mga champion skins dumating na at nakakuha na nga yung mga nag-participate nung Season 1. So depende sa participation mo, mas mataas yung honor points mo ay makakuha ka ng mas maraming skin. And upon checking dito naman sa website nila under ng inventory and rewards, ito lang yung nakuha ko, isang champion paladin na skin. So rare skin lang yan, pwedeng i-mint yan. So ibig sabihin ay pwede na rin sigurong ibenta yan kasi mintable pala siya. Isa pa sa balita natin guys, 1,000 tiny packs, dinagdagan pa nila lalo ng mga rewards. Ito namang Signal Fire. So sa hindi pa nagsisignal fire, under sa website nila, Signal Fire, ayan, every 12 hours po ito, ay swerte nga pag nakakuha ka dito ng maraming token kasi napaka-importante at napaka-valuable nga ng token ngayon in-game para mag-upgrade ng units to epic and legendary para makakuha ng mga perks. And usapang perks guys, mag-upgrade ako ng epic unit ngayon. Wala na akong Wild Forest token pero ito nga itong pinaka-hinihintay kong update, ito namang Premium Battle Pass kasi pwede na siyang bilhin dito naman sa Essence Store in-game. So pwede na tayong magsunog ng mga release units or yung mga mainnet units. Under naman dito ng shop, meron na ditong Premium Season 1. So kukuha ko niyan kasi 2 days imamarathon ko naman yung paglaro nitong game para matapos ko. Ito namang Premium Battle Pass. So mag-upgrade tayo guys, pero kailangan natin magsunog pa ng mga units kasi wala na akong essence. So yan yung kailangan natin para mabili. So under dito get more and magsusunog na kaagad ako So titignan ko dito, susunugin ko lahat yung mga hindi masyadong ginagamit dito sa season na to. Ito na yung first batch ng mga susunugin natin. Confirm natin yan. So paalam na sa mga unit. 9,221 pa lang yung essence. So kulang pa guys. So mag-burn pa ako ng iba pang mga units. 17,000 na. So check natin in-game kung nag-reflect na. Yan na guys, 17,196. So enough na pwede na tayong bumili ng Battle Pass. So click na natin yan. Purchase natin isa. 3 times the reward daw. So sana matapos ko tong Battle Pass Meron na lang akong 2 days para tapusin lahat ng mga tasks dito. Pero ang importante dito guys is makakuha ako ng mga Wild Forest token. So check natin level 42 ako. I-collect ko lahat ng rewards na dito. So tignan natin kung ilan yung ninja. So very lucky nakakuha ko ng ninja. So skip natin lahat. Tignan natin na ninja. Nice one. Kasi medyo pricey pa rin naman yung ninja kahit papano 60 Wild Forest token. So enough yan para makapagpa-level ako ng archer or swordsman to epic. Tignan natin kung anong makukuha kong perks. So okay na guys, nag-reflect na ang Wild Forest token. So under dito ng cards, check natin na yan. Pwede na akong kasi may epic na ako na skeleton at epic na archer. At pang-antay natin yung swordsman na yan sa maraming mga unit ng kalaban. Yan, rank up tayo. 25 lang palang kailangan. So tignan natin So dito guys, kasi marami akong rare units. So mas mura siya. Mas mahal siya pag ang in-upgrade mo galing naman dun sa common pa. Yan, diba? So lugi sa Wild Forest token pag galing ka sa common. So diretso tayo dito. Dito naman sa rare unit at rank up na natin yan. Tignan natin kung gaano kabilis lang din. At yan na guys, swordsman epic. So ano ba tong perks na to? Repair kit. If the unit does not take damage for 5 seconds, it generates armor by 10% per second. Di ko lang sure kung okay yung perks na yan. Pero I think pwede pa akong mag-upgrade siguro ng isa pang swordsman. Kasi mas mahalaga itong mga tier 1 unit na to So try natin, mag-rank up ulit. Tignan natin kung anong makukuha kong perks. Sana sobrang gandang perk, please. Ano ba tong perks na to? Parang sight Critical damage has 20% chance to deal 2 times damage. Okay na rin to. Mas okay to kaysa dun sa isa. So I think okay na yun. At meron nga ako ditong upgrade level ng skeleton. So upgrade natin yung skeleton na yan. Level 6. At ang perks naman ng skeleton ko is piercing damage. Give the unit piercing damage that ignores armor. And I think itong sa archer ko guys, okay na rin to para sa akin. At hinihintay ko na lang is magkaroon pa ako ng ibang archer para nga mag-legendary. Pero kailangan ko pa ng more Wild Forest token para dyan. At ang perks naman nito is
is massive tier 1. Ito nga pwede ka mag-produce ng 1 more unit in combat. So magiging 3 archers ang pwede kong i-deploy kasi ang normal ito is 3 lang. Pero ito, reload ko lang yung game guys at ito nga explain ko kung paano ba ang galawan ko dito sa games. And sa meta team naman guys, meron din akong ginawang post dyan dito naman sa Twitter. So andito lahat in-explain ko lahat kung paano ko nilalaro yung game gamit nga yung meta team ko. So syempre iba-ibang players may kanya-kanyang meta kung anong gusto nilang gamitin. Pero ang ginagamit ko dito guys itong swordsman, archer at itong skeleton. Pwede rin kayo dito naman sa shotgunner pero mas gusto ko yung skeleton sa ngayon. Pero mas kailangan ko siya kasi cheaper yung kailangan mong mana para naman dito sa mga skeleton at madali nga siyang mag-capture ng mga territories. At yun nga, para naman sa tier 2 pwede kayong combination ng pigcopter, itong thundercaster at ninja. Ako ang gamit ko itong pigcopter kaya nga lang mahina to pag binupush ako ng ninja. Pero ito naman yung counter ko sa ninja guys. Ito namang swordsman. So tignan natin kung paano natin banatan yung kalaban So ito guys, nag-record na lang ako ng gameplay para hindi na tayo tumagal at makafocus nga ako sa laban. So una gumawa ako ng barracks tsaka isang mine at ilalapag ko ngayon dito yung skeleton para mas mabilis at mas mura. Tapos ina-upgrade ko yung barracks sa level 2 at dito guys pwede ako mag-isa pa ng barracks or isang mine. At yan, itong skeleton na to, ang gagawin ko dito is hintayin ko dito, standby ko tong skeleton na to Kasi ang gamit itong skeleton na to guys ay pag-conquer nga nitong mga territory. Ayan. So pinupush ko na siya gamit nga itong swordsman lang at itong pigcopter. Kasi nakita ko na wala siya masyadong air unit. At kung mapapansin nyo nung pumunta siya sa baba, ang ginawa ko naman yung skeleton ko ay pinaka-capture ko naman dun sa taas. So kailangan mo talaga dito ng macro guys or micro gameplay. Kasi ang kailangan mo dito is mag-capture ng mga mines niya para hindi siya makagawa ng mana. Using the skeleton nga kasi mura lang siya. Kung mapapansin nyo, hindi niya napapansin na wala na siyang mana sa taas kasi nga na-capture ko na. At yun, tuloy-tuloy yung paggawa ko ng pigcopter, sumuko na siya, hindi na niya kaya yung pressure dahil nalilito na siya kasi may umatake sa taas o may umatake naman sa baba. Ito naman yung next game natin. Pasensya na kung medyo mabilis yung komentary ko guys kasi sobrang bilis din ng game. So dito naman sa mapa na to, lagi kong kinakapture itong sa taas. Tapos gagawa ako ng barracks para nga dito sa ilalagay ko naman sa baba. So hahayaan ko muna yung gitna kasi mahirap yan i-capture yung gitna na yan kasi dyan naglalaban guys So ina-upgrade ko ulit yung barracks tapos gumagawa ako dito ng pwede barracks o isa pang mine pero inisip ko mine na lang at barracks na nga lang dun sa baba. Tapos pinapa-standby ko ulit yung skeleton ko dito naman sa baba para kung kailangan mag-push is mag-push. Tapos kung mapapansin nyo, hindi muna ako gumawa ng pigcopter kasi nga mayroon siyang 2 archer. So ang ginawa ko, gumawa ako ng 2 swordsman. At yun nga, paglabas ng flame cut niya, naglabas naman ako ng pigcopter kasi yun naman yung ika-counter ko para naman sa flame cut. So kung makikita nyo guys, kayang-kaya ng swordsman. Ito namang mga archers na to. So very easy lang kasi mataas yung defense ng swordsman. Meron tong armor. Tapos ang taas pa ng damage ng swordsman sa mga melee. Kung makikita nyo, ubos yung archer niya. At napapansin nyo din ay talagang inutusan ko na kagad yung swordsman para nga pumunta dun naman sa taas at i-capture nga ito naman 2 niyang mine. Kung makikita nyo wala na siyang mana produce at sumuko na nga siya kasi hindi na siya makapag-produce ng mana. Nalilito na rin siya kasi nga mayroong laban sa gitna at mayroon namang swordsman na kinakapture ko naman yung nasa taas niya. So ito naman isa pang game. So another map naman tayo dito. So gagawa ulit ako ng isang barracks at isang mine. At kakapture ko nga ito sa baba. Kung makikita nyo, yung ginawa niya is nag-advance agad siya sa pangalawa. Medyo mahirap yan guys Hindi ka dapat mag-advance ng ganyan. Kasi matatagalan ka at dyan nga naglalaban. So mahirapan kung mayroon ka mga building dyan. At nag-level 2 na rin ako ng barracks. At tinitignan ko muna kung anong gagawin niya. Gumawa siya ng thundercaster. Kaya naghintay na rin akong gumawa ng pigcopter kung sakaling magpupush siya. Kung makikita nyo, pinapa-standby ko lang yung skeleton ko sa taas kasi ang gagawin ko dyan is diversion naman yun guys Para ma-distract siya ay kukunin ko yung sa taas gamit nga itong skeleton. Pero lahat ng unit ko, iniipon ko lang dito sa bandang gitna pang defense naman yan. Hindi niya ako napapansin na mayroon akong skeleton sa taas at ready na nga yan mag-push yung skeleton na yan kung sakali. So gumagawa lang ako dito ng maraming mine at pigcopter naman at delikado to guys. Hindi dapat niya ako pinayagan na makagawa ng maraming mine at makagawa nga ng maraming pigcopter lalo na nawala siya masyadong pang anti-air. Meron lang siyang thundercaster at sobrang lakas ng splash damage itong pigcopter pag madami. Talagang sabog yung mga units mo dito. So yan, gumawa ulit ako. Umaatake siya Kung makikita nyo guys sobrang lalakas ng inatake niyang unit pero sa 4 na pigcopter or 3
talagang sabog yung unit niya dahil nga sa splash damage. So yun yung meta ko dito. At kung makikita nyo yung skeleton ko sa taas, ay wala siyang, hindi na namamalayan. Kinukuha ko na yung mine niya sa taas. So yun yung gameplay ko dito. Skeleton, one mine down na, hindi na siya makapag-produce ng mana. Another mine naman sa baba. Sobrang lakas ng tactics na to. Kailangan mo dito is mag-micro ka. At yun nga, nakagawa siya ng dalawang Thundercaster pero talo pa rin yan guys kasi wala na siyang pang-produce ng mana. Nakuha ko na yung mga mine niya, no? At yun nga, ako marami pa akong mana. Nag-upgrade nga ako dito ng barracks para makapag-produce pa ng maraming units. Ngayon napapansin ko wala na ako masyadong units kaya nag-convert na ako ng another mine para nga for another unit at gumawa na rin ako ng tank kasi ang hirap palang i-counter nitong Thundercaster lalo na pag dalawa. So ang dinideploy ko lang dito guys ng mga swordsman kasi nga mataas yung defense nito, mataas yung damage nito para sa mga melee unit at yun nga sumuko na siya sa lakas nga ng pressure kasi hindi niya napapansin, balik tayo konti no, hindi niya alam kung bakit hindi na siya makapag-produce no. Pero kung yun nga, kung maalam ka naman na player ay gagawin mo rin yun, pwede ka dito magpadala ng mga skeleton or ibang mga unit mo dito naman sa ibang mga mines ko. Kaso hindi niya napapansin, wala na siyang mine. Kaya naubos na yung mana niya at yun nga, sumuko na kaagad siya dito naman sa laban na to. So para ako nagre-report dito ng weather news guys, no, pasensya na. Sobrang bilis kasi ng pangyayari dito naman sa Wild Forest. Kaya ang hirap talagang magsalita habang naglalaro. Kaya na-record ko na lang. Pero yun nga, ang hirap pa rin mag-commentate kahit nga naka-record na kasi nga sobrang bilis ng gameplay. Pero yan yung meta team ko dito. Meron ako ditong swordsman. Ito namang skeleton. Pwede rin gawing shotgunner to. Hanggang sa susunod nating mga video dito na nga sa Wild Forest. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa ating channel. At mag-follow na rin guys dito naman sa Twitter ko. Dito ako naglalabas ng mga mabilisang update kaysa nga sa mga videos na nilalabas ko sa YouTube. So make sure na nakafollow kayo dito. Sobrang daming pag-giveaway dito guys. Halos everyday meron akong mga pinapag-giveaway. At para din naman sa video na to magpapag-giveaway ako, ilalagay ko naman yung link sa description sa baba. So basahin nyo na lang yung Twitter link. See ya guys!